I'm not saying na rapture na ngayon dahil ngayon po ay April 8, 2024. Good morning po sa ating lahat. Hope nakapagkape na kapag breakfast na po. This is just a short video. I don't have any intentions of doing uh, big or should I say long videos dahil uh mainit po ang panahon, no? Ngayon ang topic natin, what will you do just in case na iwan ka sa rapture? I'm not saying this because April 8 nga ngayon dahil meron tayong tinihintay na eclipse. But what I'm saying is, kung nag-rapture, ano ang pwede mong gawin? Unang-una, bakit ka ba naiwan? Try to figure it out. Bakit ka naiwan? Kasi hindi ka naglagak ng full faith kay Jesus. Pag sinabi mong full faith, walang halong works. Walang halong batas or law naniwala ka na sapat na yung ginawa ng Panginoong Hesus sa cross para ikaw ay sukat na maligtas. So, maliligtas ka talaga. Pag naniwala ka lamang sa ginawa ng Panginoon, sapat na para ikaw ay sukat na maligtas. Hindi po ba? Ngayon, yung mga naiwan, like for example, naiwan ka, nag-rapture, ano ang pwede mong gawin? First suggestion, go to this YouTube channel. Okay? Go to YouTube channels na nangangaral ng grace ni Jesus. Doon matututunan mo kung papaano maligtas. Diba? At kung ano yung mga mangyayari mismo sa tribulation. Sa pagkat, sa ayaw at sa gusto ninyo, kapag ka naiwan ka ng rapture, pasok ka na sa great tribulation. Sa ayaw at sa gusto mo yan. Pasok ka na sa tribulation which is three and a half years yung unang bahagi. Then the second bahagi, 3 and a half years then yun yung great tribulation. Mas matindi po yun. At uh, susunod, matsagan mong mabuti yung taong lalabas from UN or from Europe na magiging, ayan na, sikat na tao during that time. Siya po ang Antichrist kasi wala na po ang mga believers dito. Pag may nakita ka naging prominente, someone who, rise to prominence, di ba? From Europe siya. Siya po ang makikipag-peace treaty sa Jerusalem so that maitayo yung kanilang pangatlong templo. No? Yan na po ang Antikristo. So, alam po ninyo, unang-una, huwag magpapatatak. Sapagkat hindi pa naman niya i-implement yan for the first three and a half years at least may alam na po kayo, di ba? So, gusto ko pong sabihin na yung unang bahagi ng uh, three and a half years na yan, kasi if seven years yan, yung first three and a half years, magpapakitang gilas ang Antichrist. Ipapakita niya na siya ang solusyon sa lahat ng problema ng daigdig. Mamamangha ang lahat. Pero itong payo ko sa'yo, kung naiwan ka, huwag ka magpaloko doon. Dahil yon, after training 1⁄2 years, asahan mo, delubyo ang gagawin niyo sa buong mundo. Ayun. So, matsyaga ng Antikristo. Tapos, pangalawang payo ko, huwag kang magpapatatak. Kung ang requirement ng Antichrist, which is, talagang i-require niya, lahat magpatatak. Sapagkat akalain mo, pag wala ka naman tatak, hindi ka makakabili ng kahit na ano. Hindi ka rin pwedeng magbenta ng kahit na ano. Wala. You cannot go into the mall. Hindi, hindi, ka papapasukin kasi may, may detector yan eh. May detector yan. Pagka hindi ka tumunog, ibig sabihin wala kang ano, hindi pa lalabasin ka. Wala, hindi ka pwedeng bumili. Ganyan po kalupit during that time. Malupit po ang mundo during the tribulation at great tribulation. Pagpasok naman ng second part ng ano, three and a half years, which is yung remaining three and a half years, ipapakita na po ng Antikristo yung totoong kulay niya. Ipapahinto na po niya yung pagsasakripisyo dun sa third temple. Itigil yan, masabihin niya. Tapos, papanik siya doon sa pinakatuktok ng templo, isisigaw niya sa buong mundo. Bias satellite po yan, ha? kasi high-tech na po tayo eh. ba? Diba? High-tech na po during that time. No, Siyempre, sasabihin niya, I am the Lord God sasabihin niya, ako ang Diyos. Sabihin niya. Yun na. Ngayon, marami magugulantang din. Ito, I mean, sasabihin ko po sa inyo. Marami magugulantang. No, hindi siya Diyos. Gaganon sila. Hindi kami magpapatatak. Ayan na. Ang suggestion ko sa iyo, sumama ka doon sa mga hindi magpapatatak. mhm mm Tapos, ipapatugis kayo ipapatugis kayo ng Antikristo. Alam niyo po kung bakit? Sa sobrang high-tech po ng technology during that time, madali kayong matugis, madali kayong madetect. Kasi kayo po yung hindi tutunog. Kayo yung walang tututut, wala kayong gano'n. Di ba? Tandaan niyo po dati pag bumibili tayo ng mga CD, CD, di ba, dun sa Odyssey, nung ako medyo bata pa, bibili ako ng CD. Nalala ko, NSYNC ang binili ko. <laughs> Tapos sa ganyan, Ayun, uh, ano yung siding ganyan, papatunog tutunog yun, tutut, -tut, tapos may tatanggalin silang parang ano, ayun yung pinaka-code niya. Tapos ibibigay na sa yung CD, ibig sabihin na bayaran mo na. Kasi kapag ka tumunog ka, lumabas, ibig sabihin, nag-shaplit ka. Kasi hindi tinanggal yung ano, may aalisin silang parang ano doon, puting ano eh, naka-attach doon. Ganun po ang sa tribulation. Pag hindi ka naman tunog, kabaligtaran naman, pag hindi ka tumunog, yari ka. Kailangan tumunog ka. Di ba? Kasi microchips po yan. Naka-implant yan sa katawan ng bawat nagpatatak. Kaya yung mga nagpatatak, maiimpierno na po yan. Wala na po chance yan na maligtas. Tandaan po ninyo, ano po ba ang basihan ng kaligtasan during that time? Ang basihan ng kaligtasan during that time, by works. <laughs> Wala na yung by faith alone. May faith ka kay Jesus, yes, pero haluan mo ng works mo. Yung dugo, hindi na dugo ni Jesus ang ibububo doon. Dugo mo na. Abay, kailangan magpapugot ka na. Oh, pag sinabi ng Antikristo, pugutan yan, magpapugot ka na. At least langit ka. Yung mga nagpatatak, may impyerno na lahat yan. Maniwala kayo sa akin, no? Oo. Oh. Kaya sabi ko po, kung naiwan ka, at least meron kang alam ang video po na ito ay kapakinabangan din naman ninyo. Kaya habang may panahon pa, alam po ba ninyo, what a joy, what a joy of realizing. ba? Diba? na ginawa na natin si Jesus bilang Lord and Savior natin ngayon pa lang, Church Age. Naniwala na tayo, hey, sapat na yung ginawa niya sa krus para sukat nga naman, nakusukat natin kaligtas. ba? Diba? So, ngayon, ligtas na tayo. Ngayon, church age, nagdidiwang, nagpapalakpakan ng ating mga tenga. Thank you, Jesus. Happy, happy, right? Pero, pero, ang Panginoong Yesus napakabuti, eh. napakabait. Kahit tribulation na, meron pa rin siyang paraan na sukat nga naman na pwede ka pa rin maligtas. Pero, hindi na sapat yung pananampalataya, laang kailangan magpapugot ka ng ulo. Kasi yung requirement ng blood, makinig pong mabuti. Sabi ko makinig mabuti po. Sabi po ng Book of Hebrews, without the shedding of blood, walang kaligtasan. Without the shedding of blood, there will be no salvation. Ngayon, pag hindi ka nagpapugot ng ulo, walang shedding of blood. Kasi hindi na po pwede, hindi na, ipik hindi, hindi, na pwede yung sasabihin mo, tapos na ang church age, tapos na ang grace age. Hindi mo na pwede sabihin, hey, nananampalataya naman ako sa Panginoong Yesu Kristo. Mananampalataya ka nung, nung huli na, samantala ngayon church age, ayaw mong mananampalataya sa kanya. O, di ba? Ba't ganoon? So, if you are wise, ngayon pa lang mananampalataya ka na kasi po sa, sa great tribulation, sabi ko nga po, mabuti ang Panginoong Hesus sapagkat nag-provide pa rin siya ng way. No? Manampalataya ka sa Kanya sa Great Tribulation. Pero, yung dugong mabububo, hindi niya na dugo Sareling Sariling dugo mo na. Kaya magpapugot ka na laang para makapunta ka ng langit. Amen? Kaya sabi ko po sa inyo, the best way para maligtas is now. So isa sa mga gagawin mo para maraming makarinig nito ngayon Church Age pala ang ang video nito, is share mo. Mag-subscribe ka dito sa channel na ito. Maraming channel sa YouTube pero iilala yung may kapakinabangan nga namang tunay. Ito yaon. Yaong mga may kapakinabangan nga rin namang spiritual. Wais ka dapat. I-share mo ito. Maraming matutuwa kapag ka nila na, hey, ang sarap pala nga ng maligtas nga naman ngayong church age. Share mo na to. Mag-comment ka rin. Share the love of Jesus. Thank you.